that, Mommy? You taking a video? You like this one? I don't like it. It's for you, Mommy. This is fish. I don't like. It's fish, Amira. I don't like. Why? It's for you, Mommy. Please, it's not for me. What about this one? Please, it's not for me. What is this? Egg. Again? Egg. You like it? I don't like. No, you will like it. Oh. It's so yummy. Oh. It's the time to board the sea. Now is the time to see you are. Tasting you be. Ito na naman si Inday Bibi. So ngayon, tayo ay may gagawin sa ating sardinas. Miga sardines! Oh, kailangan ko ng tulong ni Tinidor dahil masakit ang aking kamay. Okay? Kukuha tayo ng salaan. So ayan, sasalain natin ang kanyang sabaw dyan. Wow! Ooh! I'm sorry. It's okay. Mwah! You're so cute. Okay, pupunasan natin ito at ito ay umaapaw. Kunin natin ang ating si sardinas. So ngayon, hiwa-hiwalay natin ang ating si sardinas. Dahil malambot naman ang kanyang buto, so pwedeng hindi na natin siya tanggalan ng buto. Sa ganito kaliit, pwede natin siyang ihiwalay sa 3 piraso. Pwedeng ganyan. Hiwain nyo lang siya sa gitna. Nasa sa inyo na. Or pwede rin hiwain nyo siya ng pagganito. Yan. 3 hiwa. Isama natin yung buto para hindi masayang, di ba? Total, ang kanyang buto naman ay nakakain din naman yan, malambot. So ngayon, ay itatabi ko muna itong ating sabaw. Dahil pwede natin isabaw sa kanin to, sayang din, di ba? Pat marami. Maghahanda lang ako ng ating kawali dito sa ating kabila, sa ating right side. So ngayon, lulutuin na natin yung ating sardinas na ating pinaghihiwa-hiwalay. Okay, bubuksan ko lang ang aking apoy. Painitin natin ang ating si kawali. Okay, dahil mainit na yung ating si kawali, ay maglalagay lang ako ng aking olive oil. Pero pwede kayong gumamit ng mantika, kahit anong klaseng mantika. Okay? So, maglalagay lang ako dito ng mga 1 kutsara na mantika. Okay, ngayon ay mainit na yung aking mantika, ay ilalagay ko lang ang aking si sardinas. Paksan natin yung ating apoy dahil sumasayaw-sayaw po ang aking apoy gawa ng malakas ang hangin dito sa aming labas ng aming bakuran. So, ayan, haluin lang natin ng konti. Huwag masyadong halo at baka madurog. Diba? Yan. Sa mahinang apoy lang. Kailangan mag-crispy-crispy siya konti. Ay, pating. Okay, so ngayon, habang inaantay natin yung ating sardinas, ay kukuha muna ako ng aking kutsilyo. Ayan. At ang ating garlic at onion. Ayan. Meron ako ditong isang medium size nating onion. Iiwain lang natin itong maliliit. Nanalsik siya. Ay, kwa! Okay, so ngayon ay nanalsik siya. So, hiwain. Ihalo na naman natin siya konti. Meron na naman akong itong bawang. Dikin mo natin yan. Tanggalan natin si balat. Liliitan lang natin. Haluin na naman natin ito. Huwag super halo. Yung parang nagbaliktad ka lang sa kanya. Binaliktad mo lang siya sa kabilang side. Yan. Ops. Masisira ang beauty namin. Ay! Talsik the sardines. You? Yeah. You're plastic. Don't cry, Mommy. Oh, thank you. Ay! Don't cry, Mommy. Ah! Don't cry, Mommy. So ngayon, ayan, makita nyo na medyo nag-crispy na yung ating sardinas. So pwede nating ilipat yung ating si sardinas dito sa ating isang malinis na lagayan. Okay, so itabi ko muna ito dito. So ngayon ay maglalagay lang ako ng ating konting butter. Antayin natin na matunaw ang ating butter. So, ilalagay ko yung ating nagawang sibuyas kanina, yung ating hiniwa-hiwang sibuyas. Ayan. Mix lang natin to. Then, isusunod ko na yung ating bawang. Yan, halu-haluin lang natin yung ating bawang at saka ang ating sibuyas. Ngayon ay pwede na nating ilagay yung ating pinrito na sardinas. Dahil naluto na yung ating sibuyas at ang ating bawang, so ilalagay na natin yung ating si sardinas dyan. Okay. Tapos, konting halo lang. Ilagay mo lang sa mahina ang apoy, konting halo. And then, maglalagay ako ng konting paminta powder. Ayan, konti lang na paminta powder. At konting patak ng ating asin.
Okay. Dagdagan ko pa konti ang aking paminta powder. Yan. And then, meron ako ditong, tarang, ang ating Maggi sabor. So, maglalagay ako dito ng 1 kutsara, pandagdag lasa. Okay, yan. Then, halo-halo lang, halo-halo. Ngayon, dahil nalagyan ko na siya ng ating panimpla, so maglalagay naman ako ng ating mayo. So, susukatin ko ang aking ilalagay na mayo. Okay, 1 kutsara, 2 kutsarang mayo ang nilagay ko. Simutin na natin para hindi masayang, di ba? Dahil luto na yung ating sardinas, hindi natin siya kailangang lutuin ng bonggang-bongga, di ba? Sunod-sunod na lang siya. Kung paano ko to ginawa, nung nagluto na ako ng aking mga sibol sa kabawang, sunod-sunod na lang. Baga, mix-mix lang siya. Pero, dahan-dahan lang ang pagmimix natin. So, ngayon, nailagay na natin ang ating mayo. So, ako ay maglalagay ng ating, of course, hindi mawawala ang ating, taran! Ang ating sili. Ayan, di ba? Mas masarap talaga pag may sili. So, ngayon ay ihiwain ko lang ito. Lagyan ka muna sandok ng maliit. Yan, mayroon akong 2 sili dito. Sure, maanghang talaga ito. Diba? Wow! So, haluin natin ng mga 1 minuto. Mahina lang yung aking apoy, ha? Oh, huwag masyadong halo, Inday, at baka madurog. So, ayan. So, ngayon, maglalagay ako ng ating itlog. Pwede kayong mag2 itlog kung gusto ninyo. Pwede ring 1 itlog lang. So, ngayon, maglalagay lang tayo ng ating egg. Wow! Ayusin natin yung si egg. Ilagay natin sa gitna. Okay. Amira, look. What is this? So, ngayon ay hahaluin lang natin yung ating itlog. Oh, diba? At kung gusto ninyong magdagdag pa ng egg, ay pwedeng-pwede. Walang problema. Libre. Libreng-libre ang pagdagdag ng itlog. Ayan, medyo luto na yung egg natin, diba? So, ngayon gusto ninyong maglagay pa ng another egg. So, tayo maglalagay ng egg dito sa gitna. Wow! Yan. So, antayin lang natin na maluto yung ating si egg. So, okay, tatakpan muna natin ito ng mga 1 minuto at patay na natin siya pagkatapos niyan. Nilagyan ko pala siya ng paminta powder. O, diba? Ang arty-arty ko. Okay. Tala, tala. Talalalala. So, ngayon, ay pagkalipas ng 1 minuto, ay pwede na natin patayin yung ating apoy. At bubuksan na natin ito. Wow! Ulitin ko. Excited. I am excited. Wow! So look delicious naman talaga ang ating sardines sisig ay nandito sa inyong harapan. Nyam, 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 mwah! Nyam, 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 mwah! Nyam, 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 mwah! Yummy, yummy, yummy! Yummy, yummy sisig! Yum, yum, yum! Mwah, mwah, mwah! 20. This is for Daddy and Mommy and Yay and Grandma and Tita. May langaw, okay? Come here. Here. Beside me. I mean, it's okay. What? Again? It's okay as this one. It's like this. Amira, can you help me, please? Give it to Daddy. Tell to Daddy put in the kitchen. Come on, hold it. Yan, okay na. Pwede na. Okay, so ngayon, langaw. Ay, pating. Ari ko. What happened? Nothing. Yes. What are you doing? What happened, Mommy? Nothing is happening. It'll be Mom. Nangaaway po siya, nananalas siya sa akin. Inday? Inday Bibi. Louder. Inday Baby. Yes. Masisira ang beauty ni Inday. Baby. Louder. Inday Baby. Yeah. Are you okay? I'm okay. Oh, you play that. Don't come near to mommy. Ay. Okay.
Gustong-gusto niya, inuutusan siya. Is there topic, mommy? Thank you so much, Amira. Okay po. I am mommy apple. Ang pangit. Huwag lang. Tanggalin na natin to. Tala, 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 la, la, la. It's yummy. Wow! Wow! Looks so beautiful. So ngayon ay natapos na ang aking pagluluto. So thank you for watching my video. And don't forget, subscribe to my channel. And like and share. See you on my next video, guys.